Good evening, League of Champions. Mentor Jun Atlas is here. And these are our awards of Mentor Sharon in Sunday. Bawat award dito has stories to tell. Stories of milestones, achievements, and successes. Pero ang pinaka-paborito kong award, I'm gonna show you. This one. This is my first ever award in Sunday. Especially to because nang tinanggap ko itong award na to, wala pa akong posisyon, wala pa akong achievement, wala pang milestone sa career ko sa Sunday. But this award has a unique story to tell. The story of hope. Dahil nang binigay sa akin to ng Board of Directors, they are giving me hope. Na regardless of my previous experiences, of my previous failures, regardless of my previous situations, naniniwala sila sa akin. And so, that belief gave me hope. And that changed everything. But tonight is not about my story. Tonight is about the story of mentor Jose Gisalan, one of our Diamond Executive Director and top performers of Sunday for 2019. Champion, kumusta po sa lahat po ng mga nanonood ngayon? Kumusta po sa lahat? And sana po ay nasa mabuting kalagayan tayo ngayon. Walang anumang sakit na nararamdaman. Although po, sobrang hirap po ang nararanasan natin halos lahat. Buong Pilipinas kasi. Or halos buong mundo naka-lockdown. And stay safe lang po tayo sa ating bahay. And gumawa ako ng video kasi gusto ko mag-share sa inyo. Habang alam ko hindi naman kayong mga busy ngayon sa bahay lang, at least may mapapanood kayong inspiration. So, sino nga ba si Jose prior to Sunday? So, ako po ay Tubong Bicol, probinsyano. So, ako po ay nagpunta dito sa Manila kasi nga ang gusto ko mangyari ay magkaroon ng magandang bukas at magandang kinabukasan. Ako po ay pagka-graduate ko ng high school, pumunta na dito sa Manila. And alam naman po natin, halos karamihan na dito, so pag dito ko sa Manila, nagdampo ng trabaho at high school graduate ka, ano bang pwede mong pasukan trabaho? Diba? Kung hindi, security guard, janitor, factory worker, or yung sa mga malls, mga bagger. Ako po ay pinalad na makapasok sa housekeeping industry, ayan, housekeeping industry po. So ako po ay nakapag almost 7 years nagtrabaho bilang janitor, and habang nagtatrabaho po janitor ay sinabihan ako isang manager namin na at least mag-aral ka kasi bata ka pa. And to cut the long story short po, pinag-aral ko ang sarili ko and nakagraduate na po ako ng IIT. After graduated my IT course, yung manager naman namin, para hindi ka na mahirapan maghanap ng trabaho, sabi sa akin, inilipat ka na lang namin sa admin. So ginawa naman po nila akong facilities maintenance, electrician, so assistant po. And kami po yung naggagawa ng mga electrical, nag-troubleshoot ng mga telepono, internet, ayan, and then tagalinis ng aircon. So, kung pamilyar po kayo sa San Celularo, dyan po ako tumagal. Sobrang blessed po ako, naging part po ako dyan kasi sobrang dami experience. Dyan po, naging matatag ang buhay ko. And akala ko po, nung nakagraduate na ako ng college, gaganda lang buhay ko. And that time po, nagkaroon ako ng pamilya. And nagkaroon na po ng dalawang anak. Minimum pa rin yung sinusweldo. Sobrang hirap po ng kalagayan dati, way back 2010, yan po yung struggle ng buhay ko. Sobrang hirap kasi nga, baby pa yung bunso namin, yung panganay ko, 2 years old pa lang. Lahat po ng pwedeng pagkakitaan, ginagawa ko. And dumating yung time na talagang side-side ka na,
halos wala ka nang mabunod kahit dito sa bulsa mo. Lahat ng opportunity na nakikita mo na pwedeng pagkakitaan, igagrab mo. And meron pong dumating na isang text message sa akin na sabi, Jose, gusto mo magkaroon ng extra income dyan sa Pilipinas. Ipapadala mo yung mga loob dito sa Singapore. And nagpakilala po siya na isang ipag ko na nagtatrabaho sa Singapore. And nakala ko po ay ipag ko talaga yon. And sabi niya sa akin, yung 500 na loob dyan sa Pilipinas, dito ay may bibenta natin sa mga kasambahay kagaya ko na nabibenta natin ng 1,800. So, sa'yo na lahat ng tubo para at least matulungan kita. So, ang ganda ng magic word, matulungan kita. And ako po, sa kagustuhan ko pong magkaroon ng income that time, rinab ko po yun kahit na walang-wala ko pera na ganap ako ng pangungutangan ko. And sa isip ko noon, sabi ko malapit na rin ng magka-15, mababayaran ko na agad. And ang pangako naman sa akin nung tumawag sa akin ang katexto, na pagka napadala mo ngayon, means pagdating ng linggo, napadala ko yung pera kasi linggo lang nakakalapas ng bahay. So kadadala lang, story short po, yun, na-scam po ako that time. 3,000. At 3,000 po, maliit na bagay, pero sa akin po, sobrang laki ng kat. Unang-una, pangalawa, pinangutangan ko pa siya. And dahil sa kagustuhan kong mabayaran yun, anong mga opportunity pang hinanap po, talagang halos lahat. Ang pinakamasakit pa doon, wala pang tatlong araw pagkasahod ko noon, hindi pa ako nag-iwan ng allowance ng mga kasi yung sahod ko yon dapat ipangbabayad ko doon sa inutan ko kasi nakapangako ako ng babayad ko doon. Nawala pa nung papasa ako sa opisina. Pagdating ko sa office, pag sa bulsa ko, wala yung 5,000 na sinasendo ko that time. Sobrang nang panlulong ang talaga ako talaga. Sabi ko, Lloyd, anong hirap naman itong binibigay ko sa akin? Anong buhay naman ito? Alam niyo po, hindi ko ito pinakwento sa marami. Umakyat po ako ng rooftop namin. Diyan sa Robinus Galleria, may access kasi kami dyan sa taas. Kasi kami nagbilinis ng airport. Umakyat po ako doon. At umupo na ako sa condenser. And gusto ko nang tapos ng buhay. Kaya sobrang hirap na dinadanas. Sobrang hirap ng buhay para masabi ko bakit hindi ko na lang tapusin. And sobrang thankful ako kay God kasi nung time na yun, pinakita niya sa akin ng anak ko. Kung tatapusin ko to, sino mag-usap yan? Kawawa na lang may iwan. So, ayun, lumaban. Bumaba ako sa opisina. And talagang, nag-pray ako. Sabi ko, Lord, kung ito yung way na para patibayin mo ako, maraming salamat. Bigyan mo ako ng isang opportunity na kahit anong hirap yan, pag-aaralan ko. Sobrang blessed dumating po ito sa Santay sa buhay ko. And doon sa marketing plan, pinakita po na kahit at least 2 taong makuha mo left and right, na yan ay gumalaw at dumami at yan ang pwedeng maging simula na mabago ang buhay mo. And yun po yung tumatak sa isipan ko, talagang sabi ko 2 lang pala. And inaral ko siya ng todo. Hindi naging madali po ang naging experience ko. Dumating po yung mga time na sabi ko parang hindi naman ito opportunity pa. Pero nga, dahil nga sabi ko sa prayer ko, nagbigyan mo ako ng isang opportunity na kahit anong hirap, gagawin ko, aralin ko. And hindi po ako nagkamali. Inaral ko siya ng todo. Hindi ako marunong sa online. Hindi ako marunong magsalita sa maraming tao. Pero dahil yun ang requirements
para maging successful ako dito sa country. Ginawa ko po, inaral ko po. Sobrang thankful po ako kasi in just 1 year po na ginagawa ko sa country, nakapag-travel ako ng, nakit na po ako ng travel in country, Hong Kong. And sumunod-sunod na po yun, in 3 years time ko po, diyan ko na po na-break yung sinasabi na diyan, yung hirap man ako. Kaya nakabuild na po ako ng group po in just 3 years po kahit paano po. Nakabuild na and nakapag-generate na po ako ng mga savings ko. And doon na po nagsimula na makapag-sunod-sunod na yung travel. Ayan. Sa member ko sa grupo ko, sa mga leaders ko, 6 po. And hindi na ako yung nagtatapos. And 2019 po, nailabas na rin yung first car ko. And sobrang blessed kasi nga, sobrang hirap ng pinagdaanan ko. Ayan, yun po yung naging dahilan para maging pataga. Kaya po kayo, kung mayroon kayo binatapos ng kahirapan sa buhay, kung alam, kung feeling nyo na yan na yung hangganan, hanggang dyan na lang kaya huwag po kayo magpala. Kasi mayroon, kaya ginagawa ni God yan sa atin, pinapatibay tayo. Ayan, so kung nag-pray ka, nandito ka ng ganang opportunity, si Santi po, magandang opportunity. Aralin nyo lang po, pag-aralan nyo lang ng gusto, and trabahoan nyo lang po ng gusto. And kung kayo po ay nakakaranas, lalo-lalo na sa ngayon sa pandemic, sobrang nakakalungkot, di ba po? Na halos lahat ay umaasa sa sarili ko or umaasa sa government. Makita mo sa mga Facebook posts, puro blame, puro pagsisisi, di ba? Ang success po natin ay hindi magmumula sa government kung hindi magmumula sa atin. Kung gusto mo maging successful, huwag mo nagsisisi sa government. Tingnan mo ang ginawa mo 3 years ago, 5 years ago. Kasi kung ano ka ngayon, yan yung resulta ng ginawa mo 3 years ago. Kung gusto mo maging magandang future mo 5 years, 3 years from now, ngayon pa lang po, simulan mo. Nangyayari na po sa marami sa Santay na mabago ang buhay. Andiyan si Idol Mark Peranco, andiyan si Idol Martin Poclaret, diba? Andiyan si Idol Francis Aladano. Kaya isa po sa mga ordinaryong tao lang din po. Andiyan si Coach Pide, isang kagaya pong janitor. And ang pinaka-mentor po si Mr. Jerry Kindon, isang security guide na dati ay laging 1-2-3 sa bus, pero imagine niya yan, driving ng Nissan Terra. And hindi ko na po pa pahabain pa, nandiyan po yung nasa harap niya kung magsasalita. Ako po, isang housekeeping maintenance na yung electrician, and halos gusto nang tapusin ang buhay, pero ngayon nakatulong sa lahat, sa mga kapatid ko. And ilan po sa mga family ko po ay nag-i-enjoy sa bunga ng pinag-iirapan. And alam kong hindi pa ito, hindi lang ito ang pwede kong gawa. Marami pa po ang pangarap. And this year po, ang goal ko ay mahit ko po yung house nila na pinapanood sa pangarap. Sabi ko lang po, laban lang. Lahat po ng nangyayari sa atin, inalaw niyo po ang ganyan. Ayan, bigyan niyo lang po ng panahon, bigyan niyo lang po ng oras, aralin kung bakit nangyayari yan sa inyo. Bigyan niyo, tingnan niyo lang po yung magandang side, huwag po yung negative side. Diba? Lahat po ng mga nagtatrabaho ngayon, gusto naghahanap yun ng mga mahabang diok kasi kulang isang araw o ngayon, pinaranas natin ni God para makasama niyo po, makasama natin ang family natin, and
ibigay niyo po sa family niya ng time na to. Yung pera po kaya pong kitain niya. And sa ngayon po, pagpasalamat natin na nagkaroon tayo ng mahabang time sa family natin. Ang tingnan niyo lang po yung bright side, huwag yung negative side. Diba? So I hope na nakabigay ako ng konting inspiration sa inyo. I'm Jose Gisala, Top 12 Philippines and Diamond Executive Director, and I'm on Grass. Thank you po, and God bless sa lahat.